Sige na rin yung gatas. Salamat ko. Sa nakikain ka ang sapato, no? Oh. Kung hingawa ka maging sumata, di? At ang may ipagkakop sa iwan mo. O singo niya na, mabawin ito bata. Ayaw lang una ang filo. Isultihan ko na siya. Ugma sa buntag at tuon ko siya. Nakikitaan ko siya. Mahintay makumbinsir ni mo sa lang. Pag-ihatay ni pagbalik na ito si Joshua. Sige na, labay na. Iba na ang gatas. Ito may butang filo. Hindi ko magkatugo kung mabuhat si Joshua na ito. Kung magmagayos siya, atong na ipagkakop. Atong ikiyag-kidnapping. Ang singo niya na, siguro na may balik na itong bata.